Lazada. Natin. Hirap na siya. Okay, naka-bubble wrap siya. Let's check out. Let's check out. Ito winasak na. Naka-box pa siya. Oh, yun. Let's see kung may defect. Medyo na ano lang yung box. Paano ba siya? Ganun pala yun. Feeling ko hindi kasama ang battery. And meron siyang USB to charge. Charge pa siya. Mamaya natin makikita kung okay yung ilaw nito. Liwanag siya, guys. Yay!